Magandang umaga, grade 10. Sa araw na ito ay magkakaroon tayo ng panibagong leksyon tungkol sa kasarian at sekswalidad. So dito makikita natin kung ano ba yung iba't ibang salik na nagiging dahilan ng pagkakaroon ng diskriminasyon sa kasarian. At dito din natin makikita ang bahaging ginampanan ng kasarian o yung mga gender roles sa iba't ibang larangan at institusyon. At Makikita din natin or ma, um, mapaghahambing ang katayuan ng kababaihan, lesbians, gays, bisexual, at transgender sa iba't ibang bansa at rehiyon. At maging ang same-sex marriage ay ating matatalakay sa leksyon na ito. So, sinasabi na ang um, isang mahalagang katangian ng bawat tao ay ang kasarian at seksualidad at ito ay may epekto sa ating pamumuhay bilang isang tao. Subalit dahil sa ating iba't ibang mga paniniwala at pananaw sa buhay, ay hindi may iwasang magkaroon ng malulubhang isyu tungkol sa kasarian at seksualidad. Umpisahan na natin So, una is aalamin natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng kasarian at ng seksualidad. So, madalas, is, yung dalawang konseptong ito ay madalas na naipagpapalit So, minsan akala natin seksualidad, kasarian pala. So, minsan akala natin kasarian, yung tamang term, seksualidad pala. So, ano ba yung uh, pinagkaiba ng dalawang ito? So, for, uh, bagamat magkakaugnay ang dalawang konsepto ay masasabi nating uh, natatangi ang kahulugan ng mga ito. So, ibig sabihin, uh, they have their own explanation sa bawat uh, salita. So, first, let's move to the sex or sexualidad. So pag sinabi nating sexualidad, ito ay tumutukoy sa natural na biological na katangian bilang lalaki o babae. So ibig sabihin, kung sinabing sexualidad, ito ay tumutukoy sa mga babae o lalaki or kung ano yung sex organs na meron sa isang tao na nababase na kung saan nababase ang sexualidad. So, usually, ito ay nakukuha sa pamamagitan ng ating genetic inheritance. So, kapag sinabi natin genetic inheritance, ito yung um, nangyayari dahil sa genes na galing sa mga magulang natin kung ikaw ba ay magiging isang lalaki o isang babae. At ang tanong, maaari bang mapalitan ang iyong sexualidad? Tignan natin. So, ang sagot ay oo. Maari itong um, sa paraan ng operasyon o yung pag-inom ng iba't ibang gamot. So, maari itong mapalitan sa pamamagitan ng makabago at modernong teknolohiya na meron tayo sa kasalukuyan. At genes, ito naman ang nagtataglay ng ating biological na katangian na atin namang naipapasa sa mga sanlahi sa pamamagitan ng pagsusupling. So, uh, in some cases, is nagkakaroon ang isang tao ng mahigit sa isa pang uh, sex or dalawa yung sex organ na meron sa isang tao. Ito naman is nakadepende dun sa chromosomes ng isang tao but usually, rare case lang to, konti lang yung mga taong nagkakaroon ng mga ganitong problema. Samantalang kapag gender o kasarian, ito ay tumutukoy sa isang aspektong kultural na natututuhan hinggil sa sexualidad. So, ibig sabihin nito is natutukoy natin kung ano ba yung para sa mga babae at para sa mga lalaki. So, ang mga ideya natin tungkol sa kasarian ay natututunan natin mula sa ating lipunang ginagalawan Kung ano ba yung dapat na uh, ikilos ng isang babae o ng isang lalaki, maging ang mga bagay na para sa mga pambabae at lalaki. So, madalas is napapanatil o naipapasa natin yung mga ediyang uh, tungkol sa gender o kasarian sa pamamagitan ng pag-aaral natin. So, halimbawa, is sa paraan ng pananamit. Para ba sa mga babae ang mga ganito? Para ba sa mga lalaki ang mga ganito? Maging sa mga pagkilos at gawain. But nowadays, uh, kahit yung mga lalaki is nagsusuot na ng mga pambabaing damit, kahit hindi naman, uh, kahit same pa rin yung sexuality nila. So kahit lalaki siya, magsusuot siya ng palda or ng bestida. And that's okay nowadays. Like for example, yung mga... Uh, models sa ibang bansa. So, usually, yung mga lalaki nagsusuot ng mga pambabae. Also, Harry Styles. So, si ano rin, Paul Jackson ng Laning. So, yan yung mga nangyayari today. But at the same time, is uh, lalaki pa rin sila. So, pag sinabi nating uh, so, tinutukoy nito or pinapangkat ang mga tao bilang babae at lalaki. While sa kasarian naman is pinapangkat naman yung pambabae at panlalaki. So usually ang pagtatalaga ng kung anong pambabae at panlalaki ay pabago-bago sa paglipas ng panahon. So ngayon nga, as I've said earlier, uh, yung ibang mga pambabae so also ginagamit na rin ng mga panlalaki. Yung mga panlalaki naman is nagagamit na rin ng mga pam ng mga babae. So, titignan natin ang halimbawa ng mga pambabae at panlalaki sa kasaysayan. So, una is yung kasuotan. So, na-explain ko na kanina. Which is, nowadays, it's okay na magpalitan ng uh, suot ang babae at lalaki. But, usually kasi is, uh, depende pa rin dun sa culture na meron sa isang bansa. Next is hanap buhay. So usually kasi dati kapag uh, sinabi natin hanap buhay or work, may certain work na para lang sa mga panlalaki at may certain work naman na para lang sa mga babae. So kung dati ang mga babae ay for household chores lang or yung sa bahay lang, is nowadays hindi. Even the girls can work freely sa kahit anong trabaho na gusto nila. So usually, dati yung mga lalaki sila yung nasa opisina, nagtatrabaho. Now, equal na yung rights natin. So pwede nang uh, magtrabaho ang mga babae, same with the boys. So kung dati yung mga bumbero is puro mga lalaki lang, ngayon pwede ng girls. So maraming pagbabago sa pagdating ng iba't ibang panahon. So, susunod naman is yung terminong orientasyong sexual or yung sexual orientation. So, ito'y tumutukoy sa physical at emosyonal na atraksyon na nararamdaman ng isang individual para sa isa pang individual. So, ang sexual orientation is yung pagkagusto natin sa isang tao. Maaring sa ating opposite sex or gender. Pwede din naman dun sa same sex or gender, pati na rin sa both uh, sexes. So, mamaya ma-explain natin kung ano ba yung tawag sa mga yon. Next is gender identity o yung pagkakakilan lang kasarian. So, ito naman ang nararamdaman o pinaniniwala ang kasarian ng isang tao, maging ito'y akma o hindi sa kanyang seksualidad. So pag sinabi naman nating gender identity, ito yung pagkakakilanlan ng isang tao sa kanyang sarili. Kung ano ba yung nararamdaman niya. Kung ako halimbawa isang babae, pero yung nararamdaman ko is isa akong lalaki. So gusto ko yung uh, asta ko or yung uh, pinapakita ko is parang akong lalaki. So that is gender identity. So, yun ang pinakaiba ng gender at sexuality. So, now let's move on to the gender roles or yung mga papel na ginampanan ayon sa kasarian. So, yung pagkilos natin at iba't ibang mga gawain, maging yung ating mga pananalita, is hinuhubog ng lipunan. So, merong mga bahagi dito na nagmula sa ating kinagis ng kultura or kung ano yung mga tradisyon, o yung mga nakagawa, nakagawian natin sa ating pagtanda at yung um, mga nakakasalamuha nating tao sa ating buhay growing up so dito uh, natutunan natin simula pagkabata pa sa pamamagitan ng mga ating mga magulang pamilya so usually kapag uh, meron kasing uh, case sa isang uh, family for example yung tito or tita is um, may lahi silang uh, gay. So, usually, is naa-adapt yun ng bata or nakikita niya kung paano ba nangyayari yung ganong process. And usually, sa religion, so nakaka-affect din yung gender roles. Kung ano ba yung religion na nakalakihan mo, meron kasing religion na hindi tanggap or marami sa mga relihiyon na hindi tanggap yung pagkakaroon ng ibang uh, seksualidad or yung gender identity na tinatawag. So, usually, ang uh, mga ito is nakikita natin sa mga telebisyon, magazine, at iba pang media na naating natututunan. So, halimbawa nga sa telebisyon, so kapag uh, nanunood, so hindi may iwasan na makakapanood tayo ng mga ganyang eksena. Maging sa social media nowadays, so sa Facebook mas madali mo nang nakikita kung ano ba 'yung mga nangyayari within this part of the society. So another one is magazine. So dito nakikita din natin 'yung iba't ibang mga uh, post or 'yung mga balita tungkol sa gender roles ng mga tao. So usually pag sinabi natin kasing gender roles, ito 'yung mga expected natin kung ano ba yung iaasta kung paano magsalita kung paano manamit kung ano ba yung itsura ng mga tao based dun sa sex na naka-assign sa kanila so for example yung girls as we expected na uh, generally is magsusuot sila ng dress while typically feminine ways talaga na nakikita natin so while uh, boys naman o yung mga kalalakihan is usually ang alam natin na papel nila bilang isang lalaki is sila yung mga matatapang, nagtatanggol, yung mga nagtatrabaho, and that. So, yun yung gender roles na tinatawag. So, susunod naman is yung ang sinasabing ikatlong kasarian. So, bukod sa pagiging babae o lalaki is meron pang tinatawag na kabilang sa iba pang kasarian. So, ano kaya ito? So bukod sa babae at lalaki, mayroong mga taong tinatawag na kabilang sa third sex o ikatlong kasarian. So pag sinabi natin third sex o ikatlong kasarian, usually ito yung kategory ng mga tao na hindi nila ina-identify yung sarili nila bilang babae or lalaki. So usually pwedeng uh, uh, magkasalungat, so bilang isang babae ang um, uh, pinaniniwalaan ng kasarian is lalaki siya. So, kung lalaki siya, babae siya, ganun. So, pwede rin siyang combination ng maging babae or lalaki. So, usually, tinatawag silang mga gay people nowadays. So, usually, tinatawag or uh, kilala sila sa katawagan na homo Sexual. So, dito sila ay inilalarawan bilang mga individual na nakararanas ng eksklusibong atraksyon sa, sa katulad nilang kasarian. So, ibig sabihin, ito na yung uh, lalaki na nagkakagusto sa isang lalaki, babae na nagkakagusto sa isang babae. Sila din ang grupo ng mga tao na kung saan ginagamit nilang sagisag na watawat na may ibat-ibang kulay. So, ito is kilala bilang rainbow flag na sagisag ng pagkakaiba-iba ng kanilang uh, paniniwala, seksualidad at kasarian. At ang ibat-ibang kulay nito ay sumisimbolo ng diversidad o pagkakaiba-iba ng mga miyembro ng homoseksual sa isang komunidad. So, sa wikang Ingles, ay karaniwang tawag sa mga ito ay gay. So, kahit na lalaki or babae, is tinatawag nilang gay ang isang homosexual. So, kung sa mga bansang Ingles, ang tawag ay gay sa Pilipinas naman, ay karaniwang tinatawag itong mga bakla. So, paano po ba masasabi o ma-identify na ang isang tao ay bakla? Usually, tinatawag silang bakla kapag nakakakita sila ng mga signs. So, nandito natin makikita sa isang bisexual o yung tinatawag ng mga silahis o yung mga malalambot na kumilos. So, usually kapag sinabi nating bisexual, ito yung tumutukoy sa mga taong nakakaranas ng atraksyon sa parehong kasarihan uh, uh, kasarian na babae o lalaki. At sa transsexual naman, uh, ang mga nararamdaman ng isang tao kung siya ba ay itinuturing ang kanyang sarili na kabaligtad ng kanyang kasarian. So, that is transsexual. So, binabae naman yung tawag sa mga kilos, babae. So, iba pang katawagan sa mga bakla is yung tinatawag na abading, uh, binabae, crossdresser. So, crossdresser yung uh, pananamit. So, shoke, sirena, becky So, ilan lamang yan sa mga iba pang katawagan sa mga bakla dito sa Pilipinas. So, nandyan din yung mga paminta. Ito yung tawag sa mga pamen na tinatawag. So, mga bakla sila na nagsusuot pa rin ng mga panlalaking uh, mga pananamit. So, tomboy naman yung tawag sa mga Pilipino sa mga lesbian. So, sa mga babae na uh, nagdadamit pang babae. Susunod naman ay ang pagiging isang homoseksual. So, may mga pag-aaral na isinagawa tungkol sa pag-usbong ng homoseksualidad sa isang individual. At sa Pilipinas ay masasabi nating may terminong paglaladlad o ito yung sinasabing uh, pagpapahayag ng isang tao ng kanyang or orientasyong seksual. So, dito natin binapakita kung ano ba talaga tayo kung ano ba talaga yung nararamdaman natin bilang isang tao. At dahil dito ay nagkaroon tayo ng tatlong yugto ng paglaladlad ng mga homosexual. So unang yugto ay ang pag-alam sa sarili. So dito is unti-unting uh, pagtanggap at pagiging bukas sa atraksyon at relasyon sa katulad na kasarian. So, syempre, as a person na nararamdaman mo yon, dapat kilala mo yung sarili mo. Kilala mo na ganito ka talaga. So, bago ka, um, bago mo tanggapin yung uh, sinasabi ng iba, dapat alam mo muna sa sarili mo na ganito ka. Alam mo sa sarili mo na dito ka masaya. Dito mo na rin natatanggap yung uh, pagkagusto mo sa katulad na kasarian, yung attraction o yung uh, pagka uh, pagkakaroon ng crush dun sa kapares mo na kasarian. Like for example, pares kayong lalaki or ikaw na lalaki na kakagusto sa isang lalaki. Ikalawang yugto naman is yung pag-amin sa ibang tao. So, ito naman yung pagsabi sa kapamilya, kaibigan o katrabaho ng pagiging isang homosexual. So, nowadays kasi napakahirap kung mag-open tayo sa pamilya, lalo na kung yung family mo is uh, religious family talaga kayo. So, usually uh, tayo is nakakapag- open tayo sa mga kaibigan natin usually dahil alam natin na matatanggap nila tayo alam natin na uh, madali nila tayong maiintindihan but of course you need to um, uh, talk with your family then because as uh, bago sa iba kailangan matanggap ka rin ng iyong mga uh, matanggap ka rin ng iyong pamilya na maintindihan nila kung bakit ganito ba yung sitwasyon na meron ka, which is uh, hindi naman masama, kasi yun yung nararamdaman mo bilang isang tao. So hopefully before sa iba is pamilya, try to talk with your family and mas maiintindihan nila kayo. And also after that sa mga kaibigan at sa mga katrabaho. So ikatlong yugto is yung pag-amin sa lipunan. So dito yung pamumuhay na bukas bilang isang LGBT sa lipunan. So siyempre, pagkatapos mong na-admit or natanggap yung sarili mo bilang isang ganito or yung pag-alam mo sa sarili mo na isa kang ganito or ganyan or um isa kang homosexual is Pangalawa is yung ipinaalam or nalaman ng mga malalapit sa iyo at uh, dito mo pa lubusang uh, may papakita yung pamumuhay mo ng mapayapa dahil tinanggap ka ng mga tao na sa paligid mo natanggap mo yung sa sarili mo bilang isang homosexual ito na yung panahon na pwede nailalabas uh, na ilalabas mo na yung sarili mo in our society kasi tanggap mo na yung sarili mo wala ka ng ibang pakikinggan basta ikaw na i-express mo na yung sarili mo sa ating lipunan. Susunod naman ay ang karapatan sa pagpili ng kasarian at seksualidad. So, noong dekada 60, maraming kasapi ng grupong LGBT sa kanluran, especially dun sa mga cities in European countries and American countries. So, pag sinabi natin, lesbian, gay, trans, uh, LGBT, ito yung lesbian, gay, bisexual, and transgender. So, usually, sila ang nagtaguyod ng kanilang karapatan sa pagpili ng seksualidad. So, dito, um, Ipinahayag nila kung ano ba yung totoo nilang nararamdaman, kung ano ba yung gusto nilang gawin sa panahong ito. So usually dyan sila lalong nag-boom. So dyan sila uh, mas lalong dumami sa panahong dekada 60. At dahil doon, ay madaling lumaganap ang sakit na AIDS sa pangkat ng mga LGBT at ilang individual noong bahagi ng dekada 80. So marami sa kanila ang nagpasimula ng mga kampanya upang turuan ang mga tao tungkol sa AIDS at kung paano ito mapipigilan. So dahil nga um, naging wild during that time yung mga LGBT community is hindi napigilan yung pagkalat o yung pagdami ng kaso ng AIDS. So, may mga konserbatibong tao naman na humahad lang sa mga karapatan ng mga LGBT. So, usually, sa mga religious acts talaga yung mga yan. So, one is the government. So, usually, ito talaga ang mga na, na kaka -argumento, nakaka- argumento o yung nakaka-nakikipag-debate or debatehan sa mga LGBT- community. So, aside from that, is ang kanilang argumento ay nasisira ang pamilyang traditional. So, usually we know the traditional family is composed of mga uh, isang babae, isang lalaki na magkakaroon ng mga anak. So, ang sinasabi nila dito is paano matutupad yung pamilyang traditional kung parehas na lalaki o parehas na babae ang magsasama bilang isang pamilya. So, as a religious country, isa din yan sa nilalaban ng church dahil paano nga uh, nila maipapatupad yung sa Biblia na humayo kayo at magpakarami kung parehas yung kasarian ng magkasama sa isang pamilya. So, usually, ang um, pagtanggap sa lipunan ng homosexual ay mas laganap sa Europe, Australia at Amerika. At medyo tagilid pa rin tayo sa Asia at Africa. But we all know that dito sa Pilipinas is widely accepted naman yung mga LGBT. But sometimes, hindi nga lang natin maiwasan na magkaroon ng diskriminasyon. So, merong mga iba't ibang pananaw ang mga bansa at lipunan sa homosexual. So, dito is meron ding pagkakaiba sa, sa mga karapatan natin. Kaya naman, nagkaloob sila o ang mga lipunan ng karapatan para sa mga homosexual. So, first is karapatang malayang ipahayag ang kanilang Kalooban. As long as wala silang natatapakang mga tao, as long as wala silang nalalabag na mga rules, uh, mga batas, is malaya nilang ipahayag yung kanilang saloobin. Susunod is karapatang maikasal ng sibil at magpagkalooban ng mga benepisyong ibinibigay ng pamahalaan sa mga kasal na heterosekswal at sa kanilang mga anak. So, usually, ito, applied pa to sa ibang bansa. Kasi sa atin sa Pilipinas, ayaw nilang i-approve pa rin yung tinatawag na same-sex marriage. So, usually, number one din na tumututol is yung church. Dahil nga, kung ikukumpara natin yung bansa natin sa Australia, sa Amerika, at sa Europe is mostly tayo yung religious acts. Kaya naman, kung Uh, gagawin nilang isang batas to is magiging isang malaking issue at isang malaking palaisipan o debate na manggagaling sa pamahalaan, sa simbahan, maging sa komunidad ng mga LGBT. Uh, nandyan din yung karapatang mabuhay ng malaya at walang diskriminasyon. So, as part pa rin ng society, bilang isang mga tao pa rin, is karapatan ng mga LGBT na uh, makisalamuha at mabuhay ng malaya, yung hindi sila kinukutsa, yung walang diskriminasyon. Bakit? Porque babakla, kailangan uh, i-discriminate natin? No. we supposed to have equal rights pa din kasi pare-parehas pa rin namang tayong mga tao magkaiba lang tayo ng mga pananaw sa buhay. So, susunod naman is yung pananaw sa homoseksualidad ng mga Pilipino. So, ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa mundo na pinakatumatanggap sa mga LGBT, which is true para sa atin. So, dahil doon, tinawag na gay-friendly nation ang Pilipinas. At sa isang ng pag-aaral na kinabibilangan ng 39 na bansa, eh, pang pangsampu ang Pilipinas sa mga labing pitong bansa na tumatanggap sa mga homoseksual. At 73% naman ng mga taong nasa tawang gulang ay tanggap ang LGBT. So as a whole or as a whole is tanggap talaga ng mga tao ang mga homosexual dito sa Pilipinas. So meron nga lang yung mga pamilya na hindi tanggap, but uh, yung mga ibang tao naman is tanggap kung ano, ba, kung ano talaga sila. Ngunit, sa kabilang dako, masasabing malaki pa rin ang impluensya ng simbahang Romano-Katoliko sa pananaw ng mga Pilipino laban sa homoseksualidad. So, sinasabi na uh, ang simbahang Katoliko yung pinakaaktibo sa pagkontra sa pagbibigay ng mga karapatan sa mga pangkat LGBT. So, usually yung mga conservative na Katoliko, ang tumututol kasi nga sinasabi nilang masisira yung traditional na pagpapamilya. Sinasabi nila na wala naman ito sa Biblia. So, na hindi rin naman natin masisise dahil ito yung kanilang paniniwala. At, and as I've said earlier, na ang Pilipinas ay isang religious country. Kaya masasabi at masasabi na Hahad lang ang simbahan sa pagkabibigay uh, ng iba't ibang karapatan sa mga LGBT. Maging ang mga muslim ay naniniwalang uh, ang homoseksualidad ay isang immoral na kagawian. So ganito rin yung paniniwala ng iba pang mga sektang kristyano. So katulad na lang ng Jesus is Lord Church ni Eddie Villanueva. Magandang umaga, Grade 10. Sa araw na ito ay magkakaroon tayo ng panibagong leksyon tungkol sa kasarian at seksualidad. So dito makikita natin kung ano ba yung iba't ibang salik na nagiging dahilan ng pagkakaroon ng diskriminasyon sa kasarian. At dito din natin makikita ang bahaging ginampanan ng kasarian o yung mga gender roles sa iba't ibang larangan at institusyon. At Makikita din natin or ma, um mapaghahambing ang katayuan ng kababaihan, lesbians, gays, bisexual at transgender sa iba't ibang bansa at rehiyon. At maging ang same-sex marriage ay ating matatalakay sa leksyon na ito.